Tapos para makuha mo lang yung IE kasi hindi siya yung IE. Set. Na alam mo makuha ano mo. 24 na rin, ano? Yan. Lalabas na siya. Lalabas dito sa akin. Okay lang at yung lumabas kasi Din mo, makikita naman doon yun. Kasi itong skip, itong inspiratory time, yun yung kaninang iniset ni Sir na 1. Ito yan. Ito yun yung sa PI. PI. Ito. Ano ba sa inyo? 1.29 1.29. seconds. Kaso, ilang percent pa yan? 10%. Yeah.